What's up mga kapedal? Bike check muna po tayo sa aking mountain bike na ginagamit tuwing may group ride kami at every weekend. Bali ang ginagamit kong frame ngayon is Marine Palisade Trail gray orange combination 6061 alloy. Bale, ito po ang aking wheel set. Po ang aking rim na ginagamit ay Crossride 27.5. Bale po ang ginagamit kong tires ngayon ay Maxi Space 27.5 by 2.1. Ang spokes po nito ay Max Zone black coated stainless steel. Tapos ang akin pong hubs ay Aerowick AM 8.5 32 holes. Ang akin nga pala pong hubs ay 9mm QR, quick release lang po siya. Ready na po siya for throw axle. Ang akin pong rear hub ay AM 8.5 Aerowick 6 pulse po. Bale 6 pulse 32 holes din. Ang cassette naman pong ginagamit ko is 9 speed 1140 teeth Sagmit. Medyo may kabigatan pa kasi ito po yung mga unang lumabas ng Sagmit cassette. Bale po ang aking chain na ginagamit ay KMC gold color. Yan po yung 9 speed na pinakamura, 114 links. Ang akin pong RD ay Alivio 9 speed. Kinabitan ko po siya ng RD extender para po ma-accommodate niya yung cogs na 40 teeth para hindi naman po siya stretch na stretch. Tapos nagpalit po ako ng roller sa pulley L2 seal bearing. Ang akin pong wheel set sa likod ay parehas lang din po ng nasa unahan, Crossride Maxi Space. Crankset ay Diore M615, pero ito po ay 3x10 pero ginawa ko na po siyang single chain ring. Bali ang akin pong chain ring ngayon ay Genova Mars 34 teeth. Yan po, 34 teeth po ang aking chain ring na ginagamit ngayon. Bali ang akin pong drivetrain na ginagamit ngayon is 1x9 1140 teeth. Kaya pa naman po siyang sipain, kaya hindi pa po ako nag-upgrade ng mas malaking cassette sa ngayon. Bali ang ginagamit ko pong shifter ngayon is Alivio 1x9. Wala na po yung sa front kasi 1x na po siya ngayon.
Bali, ang ginagamit ko pong hydraulic brakes ngayon is Shimano ng series na M355. Ang ginagamit ko pong disc ay Shimano ng series na 160mm po. Una at saka gano'n na rin po sa hulihan. Ang ginagamit ko po ngayong pedal ay flat pedals na MOB. Polycarbonate na po siya. Ito po yung mga mumurahin na MOB pero durable naman po. Medyo matagal ko na rin siyang ginagamit. Hindi naman po pa siya nagkakaroon ng issue. Paddle cage ko po ay Topic. Ito po ay binili ko pa sa Saudi Arabia nung OFW pa ako. Bali, ang akin pong ginagamit na handlebar ngayon ay Trubatid XCAM riser bar. Ang length po niyan ay 680mm lang, pero pag kinabitan niya na po ng grips, bale total length po niya ay 700. Yan po kasi yung suited na length na komportable ako. Akin naman pong stem na ginagamit ay Labici 90mm. Bale plus minus 7 degrees po siya. Bale naka negative po siya ngayon, pero hindi naman siya masyadong negative kasi plus minus 7 degrees lang po siya. Ang akin pong headset na ginagamit ay Crane Creek seal bearing. Mas recommended ko po yung mga hindi quick release na seat clamp kasi ito po ay safe sa mga nagbabike to work at saka nagpapark ng kanilang mga bikes. Then ang akin pong seat post ay Ritchie Alloy WCS. Ang akin naman pong saddle ay Labici saddle. Manipis lang po siya, aerodynamic. Tapos meron po siyang flex habang kayo ay nakaupo. Nagpe-flex po siya. Bali sa Cartimar ko po yan nabili. Mahirap kasi po maghanap dito sa Batangas City ng mga ganitong klaseng saddle. Ang ginagamit ko pong grip sa aking handlebar ay Weapon Attack. Ang akin pong head tubing ay integrated, hindi po siya tapered. Pero kita niyo naman po sa pagkaka-weld nitong frame na ito, napakatibay. Kasi napakaganda po ng pagkaka-welding niya dito. Halos snake skin, makapal. Ganun din po sa may bottom bracket area. Size 15 lang po siya kasi 5'5" lang po ang height ko. Ang akin pong ginagamit na front suspension ay Weapon Tower 7. Bali air na po siya. Kinargahan ko po siya ng 140 PSI para medyo matigas naman po ang kanyang play. Tapos ang kanya pong dial ay ABS system. Click, kada click ibang tension ng play.
hanggang sa mabot po siya dito sa dulo na full rigid na po siya. Wala na po siyang plain na gagawin. Weapon Tower 7. 120mm po ang kanyang travel. Bali po sa fork at saka po sa head tube, hindi po crown ang ginagamit ko. Bali parang naka-thread lock siya pamula dun sa top cap hanggang dito po sa ilalim ng aking fork, para po mas stiff siya at saka mas matibay. Kaya po pag pinihit nyo siya sa taas, dito po siya sisikip sa ilalim ng fork. Try po nating kunin ang average weight po nitong aking bike na ginagamit. Bale 12.43 lang po ang bigat ng bike na to. Ideal na po ito sa isang mountain bike na hindi po fully high-end lahat ang mga components. Pero kung may papalitan po ako dito para mas mapagaan ko pa, papalitan ko po ang cogs, kasi itong cogs na ito po ay nasa more than 500 grams ang weight. Try ko pong i-upgrade yan, tsaka po siguro unchain. Try po nating i-upgrade yan ng mas magaan yung mga hollow pins. At dito na muna po nagtatapos ang ating video. Please like, share, comment, and subscribe po sa aking YouTube channel. At para po sa mga susunod po natin mga updates at saka sa ating mga bagong uploads. Salamat po and ride safe!